right? So, your journey starts now. Okay, now, alam naman natin na, take note, ha, patapos pa lang, one week pa, ha? One week pa ang uh, MECQ, okay? Sana, one week na lang, wala ng COVID, parang gano'n, di ba? So, anyway, tayo naman, eh, parang nasanay na sa uh, may COVID, tama? Parang nabubuhay na tayo ngayon kasama ang COVID-19, di ba? Yes, ladies and gentlemen, itong pandemic na to talaga namang sa po sa mga pinakamahaba ata ito na na ano na parang uh, struggle okay pinakamahaba na parang uh, uh, pagsubok ano pagsubok na binigay sa atin ng ating Panginoon no ito po ay binigay naman para at least meron po tayong ano dito for sure marami tayong matututunan dito sa pangyayaring ito at marami po talaga na ma, ano mga lessons ano but anyway sigurado ko kayo po ay alam nyo naman ang dapat gawin kasi may banta pa rin ang COVID-19. Mayroon maray pa rin cases every day. Okay, so sundan po natin yung uh, protocol na sinasabi ng gobyerno po natin. Social distancing, maghugas ng kamay, mag maging malini sa kapaligiran, maging malini sa sarili, take your vitamins, okay, mga food supplements nyo, lahat-lahat. Alright, so yan po ang kailangan nating gawin, kailangan yung gawin. Alright, observe po natin, huwag natin kalilimutan kasi kung minsan, okay, minsan nga ako, lalabas ako ng bahay pag bibili ng mga essentials, ano? Okay? Uh, nakakalimutan ako magmas. <laughs> Buti lang pag pagbukas ko ng gate, tako! Wala pa lang mas babalik ako. Okay, so ganun. So, wag natin kalimutan yung protocol po talaga 'yon. Kung ayaw magmulta o mabagan siya, o kung ayaw mong mabugbog, di ba? Tayo <laughs> nababalitaan kayo na mabugbog. But anyway, kapatid, ladies and gentlemen, maraming buhay ang naapektuhan sa pandemic na 'to. Agree? Hindi lang po tayo kundi pati sa iba't ibang bansa. Okay? In fact, mga negosyo ang mga na, na ano na apektuhan nito at mga maraming mga pinag maraming mga trabaho at pinagkakitaan ang mga nawala at nalugi at nagsara. Correct? Sa ngayon, marami pa pong nagsasara at pagsasara pa dahil sa pandemic na to na tumatagal at patagal na nang patagal. Okay? At uh, binabalita nga kaya kung minsan nakakainis na mga magano no uh, makinig ng balita kasi puro mga negative at mga puro walang pag-asa <laughs> ay nakikita mo. Okay, anyway, uh, normal na po ito ano, na nakikita yung sa lansangan na humihingi ng ayuda. Tama, hindi lang po sa Facebook, pati po sa kalsada, humihingi ng mga ayuda. Okay, ito po yung mga daily wage earners natin na kung saan kapag may mga curfew, may mga uh, oras na na kailangan magsara ng mga establishmento, wala ng mga tao sa kalsada, eh, syempre, wala sila pagkakakitaan. So, hihingi ng ayuda. And did you know na 80% ng mga Pilipino ay kailangan po ng ayuda? Of course, kasi po, talagang marami po talaga ang mga uh, hindi nakapaghanda sa ganitong sistema. Akala natin, araw-araw nakapasok tayo, nakakagawa tayo ng pera, negosyo, tama ba? Pero di natin alam, one day nagising tayo, na nako, lockdown, lockdown pala. Okay, so anyway, mga kapatid, isa sa mga naapektuhang malupit, okay? ang mga libu-libong OFWs. Ang mga libu-libong OFWs, mga kapatid, ay talagang greatly affected sa nangyaring ito. Why? Kasi po, untimely ang kanilang pag-uwi, untimely kanilang pag, uh, pagano, pagtapos ng kanilang kontrata o di man tinapos ang kontrata. Okay? Talaga namang may utang pa sila. Napakalungkot na mga istorya kung talagang pakikinggan mo lahat, paiyak ka na lang. Sigurado ko, kayo, Uh, pag Pilipino ka, no, meron kang kakilala, kamag-anak, or kaanak na OFW. Tama? Yes. Okay, kaya greatly affected tayo lahat. But anyway, kung ikaw man ay OFW dati, okay, o kasalukuyang OFW, nanonood ka ngayon sa akin, may good news ako sa iyo. Okay? Pakinggan mo to, listen closely, kasi napakagandang opportunity to. Pwede siyang alternative. Alright, so, anyway, pag-usapan natin ang mga negosyong lumakas sa gitna ng pandemic. Ibig sabihin, Okay, tapusin muna natin yung mga malulungkot na balita. <laughs> Magandang balita naman. Ito yung mga negosyo alamin natin. May mga negosyo kayang lumakas sa panahon ng pandemic. Meron po, ano? May mga negosyo pong lumakas sa panahon ng pandemic. Ito po. Ang mga negosyo na may kinalaman sa pagkain, no, itong food industry. Hindi po ito nawala sa limelight. Ito po ay talagang namayagpag pa. Bakit? Kasi sa panahon ng pandemic eh kailangan pa rin kumain ng mga tao. <laughs> Tama, no? Kailangan pa rin kumain ng mga tao. Siyempre, maski pandemic, mas malakas pa nga silang kumain. In fact, tama? Opo. And siyempre, anuman ang uh, uh, negosyo na related sa pagkain, talaga naman, talagang ang ganda. Alright? Ang ganda. So, ladies and gentlemen, pagkain. At siyempre, yung mga related dito, katulad ng distributors ng mga pagkain. Opo, ito po. Ano? kaya Ang pila po ito, hindi po ayuda. Okay, ang pilang yan ay pagbili. <laughs> pagbili ng mga necessities natin, kailangan natin. So, sila po yung mga pinipilahan natin, maliban po sa ayuda, no? Sila yung mga pinipilahan natin. Sila po yung mga pinupuntahan natin para makapag-stock tayo ng mga pagkain. At, siyempre, yan po, kung titingnan mo yung ranking nila sa Philippine Stock Exchange, yung ranking ng mga companies na to, talaga namang masasabi mo, wow. Okay? Okay, mapakaswerte ng may mga shares of stocks dito. Okay, so ladies and gentlemen, ano pang negosyo ito pa? Negosyo na may kinalaman sa health o sa kalusugan. Anything to do with health at immune system booster na produkto na negosyo. Nako, napakalakas niyan ngayon. All right, napakalakas po talaga niyan ngayon. Kaya synthetic man yan, food supplements man yan, basta para sa immune system natin, talaga namang napakalakas at napakaganda ng benta nila. Alright? So, syempre, hindi natin makakalimutan yung mga distributors ng mga to, napakaswerte nga naman nila, no? Na timingan even po mga personal needs natin nandyan, kaya pinilahan din natin ang mga yaan. Tama? Imagine mo, meron na dyan mga pagkain. Okay? Meron na dyan mga beauty products. Meron na dyan mga sabon, uh, shampoo. Tama? May mga diaper, mga, mga uh, gatas na kailangan ng mga bata. So, isa sa mga pinilahan po natin yan, drugstore. At napakaganda ng negosyo ito. Okay? So, ladies and gentlemen, isa pa sa maganda na negosyo is itong delivery service. Agree? Yes, delivery service po ang negosyong patok na patok po ngayon. Totoo yan. Bakit? Kasi, hindi po aabot sa mga kliyente o sa mga customers o consumers yung mga nabanggit natin na produkto Okay? Sa pagkain at produkto about sa health, ladies and gentlemen, di na abot sa kanila kung walang delivery service na maghahatid. Alright? Yes, at magdi-deliver. Kapatid, ito pong delivery service ay napakaganda at napaka-timely na negosyo. Alright? Agree with me? At sa lahat ng mga bansang paunlad ng, paunlad ng paunlad ng paunlad, gaya ng Pilipinas, kailangan ng delivery service. Kasi, bakit? Nako. Bakit? Kasi halos lahat pinapa-deliver na. Pagkain, nako! pinapadeliver na po yan, pinapabili na, may pabili na po ngayon, nako. Yung bibili mo sa grocery, bibili mo sa palengke, nako. Ipabili mo na po yan ngayon. Okay, meron ng pabili service, ladies and gentlemen. All right, so, syempre, yung mga pagkain din, na gusto mong kainin sa mga restaurant, na kung saan, nako. Ang pangit na mag-dine-in ngayon. Agree? Opo. Ang pangit na po mag-dine-in ngayon sa mga restaurant is because of social distancing. Hindi pwede yung full capacity, 50% lang, and karamihan, pinapa-take out na lang. At ang hirap at ang pangit kumain ngayon sa restaurant kasi, siyempre, magkakasama kayo sa bahay, di ba? Kasi pamilya kayo. pumunta kayo sa restaurant, aba paghihiwalayin kayo. Social distancing, eh siyempre, protocol po yun. Normal yun. Mas maganda, sa bahay ka na lang kumain, itaasuin pa mo, <laughs> di ba? Mas masarap pa. At pwede na lang pa-deliver, pati kape. Alright? Pati yung craft pati po yung milk tea na nakakapayat. Ay, <laughs> dami daming natawa. Milk tea daw na nakakapayat. Meron ba noon? Meron. Oh, bili ka ng milk tea. Okay, maski anong brand. Oh, wag mong inumin, tignan mo lang, papayat ka talaga. <laughs> Joke lang po. Now, kahit ano pinapa-deliver na po, kaya ito po itong napakagandang negosyo. Sapatos, gadget, or anything, appliances, pwede. Okay, pwede pong ipa-deliver po iyaan. Okay? Itong mga collector ng mga sapatos. Nako, hindi na po nila kailangan pumunta from one store to another to compare yung mga gadget. Hindi na kailangan pumunta from one stall to another para i-compare yung mga prices, mga specs nito. All you have to do, all you have to do right now, ladies and gentlemen, is to go to Google. Ay, Google it. Okay, lalabas na yung mga reviews. Napakadaming reviews. Okay? Na makikita mo, mamamaximize mo yung iyong uh, pera kung saan yung kung ano yung katapat ng yung pera mamamaximize mo siya so value for your money di ba papakikinabangan mo Siyempre, kapag yan binili mo online idi-deliver yan sa yo at your doorstep oh di ba hindi lang po mga documents ang dinideliver even po yung mga binili mo online na mga gadget at halos lahat ngayon kaya nag online selling na ah mas madali ang mamili online okay Siyempre, kumay kaway kaway po ang mga plantitos at plantitas diyan oh, di ba ito po yung mga negosyo talaga namang napapanahon din ano kasi pwede na rin pong ipa yan good news yan okay pwede nang ipa yung halaman no di ba ang mamahal pala niyan. Ako, isang dahon pa lang may tigli limang libo na kaya nga hanggang sa loob ng bahay may halaman na dati ang halaman na sa labas lang ng bahay nasa garden lang ngayon ang halaman na invade na yung living room di ba na invade na yung ano Uh, restroom, <laughs> na invade na po yung dining room, ay dining table, nandyan na pati po yung sa kitchen, pati sa kwarto. Oh, baka pati sa bubong pwedeng lagyan ng ng ano, ng halaman nilalagyan na eh. Kasi bakit? Kailangan ng space uh, kay gardening sa bahay, pinagkakalibangan, pinagkakakitaan pa. At take note, good news, pinapa-deliver na rin po 'yan. Oh, 'Di ba? Kaway-kaway mga plantitas at plantitas nangingiti-ngiti ano? Kaya hanggang sa kusina di makapagluto kasi marami ng halaman. <laughs> anyway, delivery service po ang kailangan. Ito po ang negosyong napapanahon at ito po ang number one sa ngayon at hindi lang po sa ngayong panahon na to, kundi maski matapos po yung pandemic for sure, itong negosyo ng delivery service ay magiging number one pa rin. Kasi na-witness ko po yan sa iba't ibang bansa na napuntahan ko na maunlad deliver service po ay sa mga inaasahan. Totoo. Eh tayo, nasanay na tayo ngayon magpa-deliver. Kami nga, ulam, umaga, tanghali, gabi, pinapa-deliver na lang po namin. Hindi na kami nagluluto. Kasi waste of time. Tama. Tapos, mas marami ka pang magagawa productive kaysa sa magluto, kaysa sa mag-prepare. ba? Diba? At mas marami ka pang magagawa. Alright? So, yan po. Kaya lahat na mga okasyon, uh, ulam yan, araw-araw, birthday, kunyari, Uh, anniversary, mansari, maski ano man yan, ano, uh, ano pa, sa mga okasyon, valentines, graduation, uh, ano pa, uh, shower, uh, parang uh, tawag doon, yung baby shower, lahat, pati Pasko, New Year, ako, delivery service ang inaasahan. Tama, lalo na sa panahon ngayon. Sino ba naman ang gustong mag-risk? Uh, not unless, lahat mabakunahan, take note ha, not unless, lahat mabakunahan, lahat safe na, nako, nakakatakot lumabas talaga. Alright? So anyway, ladies and gentlemen, magkano naman kaya ang kinikita ng isang traditional delivery service operator? Magkano? Magkano? Yan ang magandang tanong. Magkano? Magandang negosyo. Napapanahon. Pero magkano kinikita? Eto po. Tako. Million-million palang kinikita ng mga to. So, pwede palang kuma, ah, kuma, kumita ng 1.8 million pesos kapatid ang isang nagmamay ng traditional delivery service operator. Take note ha. 1.8 million. Numbers will never lie. Sabihin natin meron lang siyang 200 riders. Pero take note, ha, ang riders ng isang delivery service na traditional, mga 20,000 to 30,000 po yan, lalo na pag operate sila ng nationwide. So, kunyari, 150 delivery fees na lang ano, per transaction. 10 deliveries per day. Kunyari, 10 deliveries per day ang isang rider sa 200 na yan. Okay? Lahat sila nakaka-10 deliveries. I-multiply natin ng 20%. Ayan po, Nireveal na, na namin sa inyo, 20% po ang kinikita ng traditional delivery service operator. 20%. Yan po yung profit nila at kinikita nila. Okay? 60 pesos a day and 1.8 million pesos in a month. Pwede na? Take note, 200 riders lang yan. Di ba? Pwede, pwede, di ba? Now, magandang kitaan, napapanahon na negosyo, pero bakit ko konti nagsaset up nito? Tama? At bakit ko konti lang ang nagsusurvive dito? Well ladies and gentlemen may dahilan. At ni research po namin eto pala ang dahilan. Unang una, okay? Uh, software development pa lang malupit na, 30 million na approximately. Okay? Maintenance annually 15 million. Grabe, no? Eto pa malupit. Office, empleyado, permit Okay, yan po ay mga operational expenses na tinatawag. Ang operational expenses kapatid, minsan yan na nagpapadapa sa isang negosyo. Imagine mo, kailangan mong bayaran yan, kaya kumita kaya hindi, babayaran mo yung mga yan. Monthly. Take note ha, monthly babayaran mo ang mga yan. Okay, so siyempre, kailangan mo ng mga taong magmamanage ng negosyo mo. Siyempre, kailangan mo ng makakatulong. Tama ba? Yes, ladies and gentlemen, at yan po ay hindi natin maiiwasan monthly po yan, kailangan bayaran. So ito po ang dahilan kung bakit karamihan ng mga delivery service sa Pilipinas ngayon, foreigners ang mga may-ari. Oo, minsan parang tunog Pilipino lang pero foreigners po ang mga may-ari ng mga yan. Alright, so ladies and gentlemen, ayan po ang dahilan kung bakit kokonti ang nagtatayo nito. Okay, now, take note. Wala kang milyon, pero gusto mo pa rin ng negosyo ng delivery service. Alright? Tama ba? Nakita mo kasi, hindi man talaga eh. Huwag kang maglala kapatid. Dahil umaarangkada na po. Umaarangkada na. Okay? Three months na pong umaarangkada, ladies and gentlemen, ang new player ng delivery service at siya po ang nangunguna sa ngayon. Okay? Nangunguna. nag na. Three months pa lang. Eto po. Nako, nako. Ayan na, ayan na. Okay? Nangunguna. Nauna na nga. Nauna na. Okay, ladies and gentlemen, instead of millions, hindi mo na po kailangan nang millions. Kailangan mo na lang po ng 288,888. Yes, yan po ay affordable na para sa mga Pilipino. Yan po, ginawa na po ng paraan. Hindi na po kailangan ng millions. Kailangan lang po 288,888. Alright, so matuwa ka na, magtatalon ka na kasi kayang-kaya mo na to. Alright, so ladies and gentlemen, introducing Tok Tok. Yan po ang bagong player ngayon na delivery service sa Pilipinas ngayon. Yes, yan po ang Tok Tok. Okay, so ito po yung pinakabago at pinakaunang online franchise operator delivery service. Yes, online franchise po ito. Pinakabago po ito, pinakauna. Hindi lang po siguro sa Pilipinas, pati sa buong mundo. Kasi bakit? Pwede po kayong mag-participate dito, hindi mo kailangan ng milyon. At ito po ay purely online. Take note ha, this is purely online. Kaya online franchise operator delivery service siya. Okay, so ladies and gentlemen, ang kinuha natin na brand ambassadors and ambassadress ng ating kumpanyang TokTok tok ay mga dalawang sikat na sikat na lab team. Ito po si Aldab at saka si Katniel. Okay? Aldab. Sino si Aldab? Ah, kilalang kilala mo yan. Sino si Katngel? Si Naku, kilalang kilala mo yan. Tama? So, kung hindi mo kilala, hindi ka Pilipino. <laughs> so, sila po itutulong magpasikat ng ating TokTok -tok na brand. Siyempre, okay, not to mention si Kuya Will, di ba? Sa Wawa Win. Okay, is narinig niyo siguro. Toko toko tok, toko toko tok, -tok, tok, mga ganon. oh, di ba? Yes, uh, alamin naman natin kung sino yung mga may-ari ng kumpanyang ito. Okay, walang iba po kundi si Boss Jonathan So, ang ating President and CEO, at si Boss Carlito Makadangdang, ang ating Vice President and CFO. Yes, sila po ang mga batang-batang negosyante na nagtayo ng Tok Tok. Okay? Take note, hindi lang, po ito yung isa, ita, hindi lang po ito yung kumpanya nila. Isa lang po ito sa mga kumpanya nila. At take note ha, lahat po ng mga kumpanya tinayo nila pumapatok. Kaya po itong tok tok, sigurado ko papatok po ito. Imagine mo, 3 months pa lang talagang kilalang kilala na siya at talagang nakikilala na Luzon, Visayas and Mindanao. All right, so sila po yung mga batang-batang negosyante na talagang successful na at na-awardan po sila. In fact, sikat na sikat po sila at marami pong nag i interview sa kanila. Okay? So isa po sa mga nag-interview sa kanila ay is yung uh, StarGate People Asia Magazine. Okay? At binagan silang The First Kings doon ano? At uh, nagbi-build sila ng empire po nila kasi hindi lang po yung isang company ang tinayo nila kundi marami pong kumpanya. Okay? Kasi gusto nilang tumulong sa maraming tao. Okay, they keep on helping people. All right, so ladies and gentlemen, how does Tok Tok works? Balik tayo sa Tok Tok. Okay, so ang Tok Tok po, kagaya po ng mga nakikita nyo dyan, okay, pag may ipapadala ka, sabi nga niyan, ipatok toktok mo na. So kung may ipapadala ka sa mahal mo sa buhay, may gusto kang bilhin, okay, ipatok Tok mo na po yan. May kung gusto kang ipabili, nako, pabili service mo na yan. All you have to do is to book. Okay, i-book nyo po sa app natin. Ladies and gentlemen, ang iyong ipapadala. alright, So, marireceive po yan. Manonotify po ang rider at ang rider ay tatawagin ka kagad. Pupuntahan ka, pipick upin yung item at dadalhin na sa iyong kliyente o sa iyong recipient. Ganun lang po kasimple. At sa transaction na to, may participation ka at pwede kang kumita dito. All right? Pwede kang kumita dito. Kung paano, alamin natin. Alamin mo. All right? So, listen well. Okay? So, ang mission and vision ng ating kumpanya ay magbigay ng high quality delivery service okay, sa mga Pilipino na nagbabago na ang takbo ng buhay ngayon. Kasi bakit? Paunlad ng paunlad ng ating bansa. Kaya kailangan na, kailangan na natin ang servisyong ganito. Okay? Ang vision nito ay hindi lang po sa Pilipinas, kundi maikalat pa natin sa iba't ibang bansa. impact. fact, meron na pong isang bansa na nene-negotiate kami. Nako, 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 nako. Okay? Baka Okay, baka, di ba? Huwag ko muna sabihin, baka madulas ako. Anyway, ladies and gentlemen, <clears throat> ayan po yung mission and vision ng ating kumpanya. Okay, instead of billions, di ba? Instead of billions, eto na. Okay? Instead of billions, 288,888 na lamang. Affordable. Affordable, sabi nga nila. Okay? Very affordable siya. But wait! But wait! May narinig ako. There's more! Okay? Eto po binabaan na po mga kapatid dahil po talaga namang pandemic okay binabaan na po hindi na po siya okay uh, 288,888 hindi na po siya 288,888 kundi 58,888 na po na lang po Saglit po ha maglalagay lang po ako ng ball para at least maamoy ko okay ha ah, okay ha ah, yan okay ladies and gentlemen napakaliit na at ito po yung Uh, inclusions nito. Okay? So, since ito po ay purely online, okay, meron kang personal delivery link and referral code na ibibigay para diyan kakikita. Okay? Meron kang operator's portal para ma-manage mo yung negosyo mo na to online. Take note, That this is purely online. So, meron ka rin full technical support na gagawin din online din po. Okay? At meron kang customer assistance eh, hotline at saka email na pwede mo silang ma-reach. Monday to Sunday, 8 a.m. to 6 p.m. Ayan po yung inclusions nung 58,888 po. Napakaliit na halaga pero package na sa andyan na lahat. Okay, so ladies and gentlemen, pwede na ba yan? But wait, there's more ladies and gentlemen. Why? Kasi bakit? Eto na. Pinaliit na talaga para makayang-kaya mo na. Okay, Kayang kaya ng ordinary Pilipino. Eto po yung package na ng Tok Tok. 17,888 na lamang po. Yes, 17,888 na lamang po ang negosyo ng delivery service ng TokTok -tok. online franchise po okay so online franchise ka ng TokTok -tok. at take note may plus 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 pa yan ano po yung plus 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 nakalamanin natin to para siyang uh, quarantine ano plus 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 okay ito po yung plus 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 niya TokTok -tok delivery service plus yo my king express boy bondat Mangbox, box potato king shopow Da king noodle house burger factory mga food cart concept po ito na pwede mong gawin din online. Pwede ka magbenta online. At take note, hindi mo kailangan ng physical inventory po nito. Online din po ito. At din po yung copper mask ni Jaayon at saka yung copper UV bottle po natin. Alright? Kasi you deserve clean and safe water. Alright? So, yan po. 17,888 na lamang po. Tok Tok Delivery Service plus, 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 plus. Grabe, no? Andayin plus. Na sana, okay? include pa rin to, itong mga plus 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 na to kasi anytime po pwedeng tanggalin to at anytime po ito pong 17,888 ay pwede pong taasan yan kasi pag sumisikat po normally ang isang uh, franchise na brand o negosyo okay tumataas po yung franchise fee niyan ha huh? di ba yes okay tignan niyo yung mga ibang mga uh, franchise na negosyo okay pag tumatagal tumataas po yung franchise fee okay normal po yun so ladies and gentlemen nako eh, avail nyo na po yung 17888 na to kasi anytime pwede po ito tumaas at anytime okay, mag-stop na pong mag-accept na mga operators. Okay? Limited time offer lang po ito. Okay, so anyway, tatlong paraan para kumita ka sa binili mong tok, -tok na negosyo. Okay? Ito po, yung online franchise delivery service ng Toktok. tok Pwede kang kumita ng 3% pag ikaw ay uh, online franchisee. Pwede kang kumita ng 7% pag ikaw ay tok tok operator, pwede kang kumita ng 80% pag ikaw ay tok tok rider. Pamili po kayo diyan kung alin ang gusto yung gawin. Pamili ka diyan kung anong uniform gusto mong suotin. Or good news, pwede mong gawin lahat ng tatlong 'yan. Uh, 'Di ba? Napakaganda. Uh, not to mention yung mga plus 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 pa. Ah, uh, 'Di ba? Yes, kapatid. Okay, so upon purchase ng ng package, ito lang po 'yung gagawin mo. Okay, yung sponsor mo, yung taong nag-imbita sa'yo dito, okay, i-encode ka niya sa system natin. Pag na-encode ka na, magkakaroon ka ng franchise ID number. That signifies na ikaw ay online franchise na. Pag ikaw ay online franchise na at meron ka ng franchise ID number, congratulations, okay, pwede ka nang kumita ng 3% sa pag-share ng iyong personal delivery link and referral code, okay? Kasi all you have to do then is you post, we deliver, you earn. Napaka-simple. Maski nasa bahay ka lang, pwedeng pwede mong gawin. Okay, pwedeng pwede mong isabay. Maski sa trabaho mo pa. All right, so ladies and gentlemen, ito po yung pattern ng paggawa ng delivery link. Ito po yung format, okay, para kumita ka ng 3%. So, i-type mo po, po ito, www, ay, https, na una pala, https, colon, double, slash, toktok.ph, slash, delivery, slash, your ID number. Okay? Or ito pong isa, www toktok.ph slash delivery slash your ID number. So, ayan po yung pattern natin. Now, paano malalaman kung tama yung pattern na ginawa mo? Okay? O yung personal delivery link na ginawa mo? All you have to do is to click it. I-click mo yan. Okay? Uh, dapat may internet ka. No? I-click mo yan. Pagka-type mo sa browser, may click mo yan. At lalabas yung pangalan mo. Kasi personalized po ito. Lalabas, welcome to Rene Aison. Example, welcome to Rene Aison deliver link. Uh, di ba? Tama, ibig sabihin yung personal delivery link po. Ang gawin mo yan, i-share mo yan sa mga kakilala mo at hindi mo kakilala. Uh, i-share mo sa social media. All you have to do is you post, we deliver, you earn. Ganun po sa kasimple. Okay? Ganun po sa kasimple. Now, pagkaklik click nung kakilala mo, di mo kakilala, pagkaklik click nila yan, eto po, lalabas yan. Yung booking site natin ang lalabas na. Alright? So, magpapabook na sila. Pag nagpabook sila at Successful yung delivery, congratulations, may 3% ka. Ganun kadali, ganun ka simple. Ano man ginagawa mo, naliligo ka man, natutulog ka man, okay? At bumabiyahe ka man, nasa ibang lugar ka man, pwede kang kumita. Okay? ganun po ka simple. Ano pa? Paano pa? Sa pag send o pag- uh, share ng iyong referral code. Okay? Ito na referral code, ganito. Tulungan mo yung mga kakilala mong negosyante, sabihin mo sa kanila, gusto kitang suportahan o tulungan sa negosyo mo. Tawagan mo, sabi mo, hello friend, gusto kitang suporta sa negosyo mo. May alam mo akong delivery service na napakamurang maningil. Ito yung Tok Tok. I-download mo yung kanilang app. Pagka-download ng app, ilagay mo lang yung mobile number mo, yung first name mo, last name mo, tsaka yung email address mo, at tsaka ilibigay, ilagay mo yung referral code na to. I-save mo. Nasave mo na ba? O pagka-save, eto na. Pwede mo nang gamitin yan. At kapag ginamit nila yan, ladies and gentlemen, kada gamit nila, okay, at uh, successful in delivery, Congratulations. May 3% ka. Opo, ganun po. At lalo na kapag may kakilala kang online seller, nako, kausapin mo po yung mga online seller na yan kasi ang lakas po nila magbenta online. Okay, lalo na yung nagla-live selling. Mind, mind, mind. Mga ganun, di ba? Naranasan mo na yan siguro. Ang lakas po, ang dami pong nagmamind. At kung isang daan lang, pwede sila makapag-deliver sa isang araw. Totoo yan. Okay? Kaya kausapin mo sila. Siyempre, pag mas madaming nagpapadala, mas madami kang 3%, 3%. 3%, 3%, 3 At pwedeng umabot ng 27,000 in a month profit. Yes. Numbers will never lie. Example, 200 booking ka per day, 150 delivery fee, multiply by 30%. Ay, multiplied by 30 days, multiply by 3%. 27,000 yun. Baligtarin mo ang calculator, ganyan po lalabas. Kung hindi ka naman naniniwala ngayon na kaya mong kitain ang 27,000 o sige, kalahati na lang ng 27,000 o siguro naman, kaya mo nang isipin na kaya mong kitain yung sa loob ng isang buwan. Additional income, 13,500. Pwede? Pwede, di ba? Pwede. Tama, 13,500. O, tama, 13,500. Kalahati ng 27,000. Pwede. Pandagdag sa pambayad kay Bombay. Ha? Huh? Pambayad sa kuryente, tubig, Netflix, internet. Di ba? Eh, mga bayarin ngayon. Hindi lang tubig at ilaw. May Netflix pa tsaka internet. Diba? Oh, ladies and gentlemen, totoo 'yan. That is being a, on, an online franchisee pa lang ha, online franchisee. Eh paano naman ang pagiging operator? Ito po. Ang pagiging operator, ina-apply po ito. A-applyan mo po ito. Ito po 'yon. Okay? Para kumita ka ng at least mga 60,000 pesos per day, ina-applyan po 'yan. Ito po yung six easy steps. Unang-una, -una, punta ka sa ating website. Type mo sa yung browser www.toktok.ph Then i-click mo po 'yan at i-click mo yung step 2 ano, i-click mo yung become a top operator. Okay? And then okay? Uh, pag fill up ka doon, fill upan mo 'yan, yung form na 'yan. Online din po 'yan. Hindi mo na kaya i-print, fill upan mo lang online. And then pag submit mo po 'yan, congratulations, mag-attend ka ng formal TokTok -tok operator franchise training. Mag-attend ka po niyan. Ginagawa po 'yan Monday to Saturday, 10 a.m. 1 p.m. Okay? Philippine time. 10am and 1pm. Wala po muna yung 4pm kasi MECQ pa tayo. Okay? Kasi may curfew. All right, So, uh, pagkatapos mo nag-attend na, congratulations nako! Ma-approve ka na. Pag na-approve ka na, okay, check mo yung uh, email mo at doon ipapadala yung username and password mo para makapasok ka sa yung operator's portal. Okay? Pag nakapasok ka sa yung operator's portal, eto po, eh, yung 60 steps, pag nakapasok ka, at para pumasok ka sa yung operators portal, okay, punta po kayo sa website natin. Lag, -lag Lagyan nyo lang po ng slash operator. Okay, so, ito po yun, www.toktok.ph slash operator. Okay, at pag kinlik mo po yan, ayan po yung landing page niya. I-supply mo na yung username and password mo. So, yung username password mo, ang username usually, ito po yung pinaka-ID number mo. At yung password mo, usually, ito po yung binibigay ni Toktok. Okay? Kailangan mo pong i-encode yan ng mabuti. So, ladies and gentlemen, pag kinlik mo yan, makapasok ka na sa yung portal. At kapag nakapasok ka sa yung portal, you have two things you have to do. Okay? Mag-recruit ka na ng rider mo at mag-top upload ka na. Okay? Unahin natin top upload. Okay? So, top upload. Pumunta ka lang sa portal mo. Nasa portal ka na. I-click mo yung transaction. Sa bandang kanan, makikita mo yung top upload sa selection. Pagka-click mo ng top upload, ladies and gentlemen, i-guide ka kung paano ka magbayad dyan. Paano ka magbayad? Gusto ba ng real-time? Magbayad ka through your GCAS, through your JC Wallet, credit card, and debit card. Or banks or non-banks over the counter. Pwede po yun. Okay? So, uh, 24 hours naman po yun sa over the counter banks and non-banks. Okay? So, ganun lang po kasimple. Matutuwa ang iyong mga riders kapag ikaw ay may load na. Kasi bakit? Basta sendan mo na sila load. Pero take note, ha? Take note. Okay? Take note. Please. Pabayad mo muna sa riders, yung load before mo isend sa kanila. Para wala nang singilan. Uh, di ba? Bayad mo na before pasa. Kasi hindi po sila makaka-receive ng booking pag wala silang load. Yun po. Okay? So, ladies and gentlemen, uh, again, hindi po makaka-receive ng booking ang mga riders kapag wala silang load. So, kailangan po nila yung load. For monitoring purposes na rin po. Okay? For monitoring purposes. Ayan. So, um... Magkano naman ang kinikita ng isang operator? Ito po. Okay? 7%. Advance binibigay po ng company ang 7% sa mga top upload niya. Every time mag top upload siya. Ibig sabihin, ito po. Kunyari, yung 5,000 yung example natin kanina. Ito po yung formula. 5,000 divided by 20% multiplied by 7%. Yun po yung kita niya na 7%. Yan po yung kita ng operator. Okay? Yung 1,750. So, ito po yung given. Ito po yung formula. Okay? So, 1,750. Now, advance yan makukuha. At saan pupunta? Okay, 1,750, diretso po yan sa JC wallet mo. At pwede mo na yan i-withdraw every Tuesday. di ba? So, ayan po. Diretso na po yan. And then, yung load na yan, na uh, binalik sa sa'yo ng company, na nakuha mo na, yan po yung ilo-load mo, yung 5,000 nga ilo-load mo sa mga riders mo. Okay, yun yung gagamitin naman nila para makabiyahi po sila. Okay, so... Uh, information lang po sa isang operator. Ito po, meron kang 7%. Take note ha. 7% uh, sa yung top upload plus 3% sa personal delivery and referral code. So, ibig sabihin, yung traditional, balikan natin, yung traditional na delivery service operator na siya yung may are, 20% kinikita niya. Tama? Pag ito, 7% at 3% binigay sa iyo, ibig sabihin, tinati niya, tinanggal niya sa income niya, yung may-ari ng kumpanya, tinanggal niya yung income niya na 10% binigay po sa ating mga uh, interested na sa ganitong negosyo. Sa maliit na halaga. Yung mga online franchisee at online franchise operator. Okay? So, 7% plus 3%, wow, 10%. Hinati. Okay? So, now, good news pa is this. As operator, every account mo, okay, meron kang 100 maximum riders slot. Okay? Maximum. Kaya, tipirin niyo po or uh, I may say, piliin nyo lang po yung mga riders na ilalagay nyo at i-accept nyo okay, sa inyong fleet. Why? Kasi po, hindi na po siya mabubura dyan, kaya mag-active or inactive man siya, andyan na siya. Sayang yung slot, okay, kung di malagay sa tabang tao. And then, ang contract po nyo as operator is renewable po yan annually. Pero pagiging online franchisee, lifetime po yun. Okay, so meron ka rin pong uh, Uh, kailangang bayaran ano, na royalty fee dahil ito po yung franchising. May royalty fee kayo, 5% po. Ibabalik po natin sa uh, may-ari ng kumpanya. Yung total monthly income mo, tatanggalan mo po ng 5%. Hindi po 5,000. 5%, okay? 5%. So, in reality, magkano po yan? Kunyari, kumita ka ng 10,000 pesos in a month, 5% of it is 500 pesos lang. So, 500 pesos, babalik po sa may-ari ng kumpanya. Okay? Ang good news po nito, waive po ito until... June 30, 2021. Ibig sabihin, July pa lang po kayo magbabayad ng royalty fee. oh, di ba? Ayan. So, good news po yan. And, good news, nakakapag-deliver na po tayo, Luzon, Visayas, and Mindanao. Mga major cities ng Luzon, Visayas, and Mindanao. Nationwide na po tayo. Alright. So, yan po yung information ng operator ship natin. So, para naman maging TokTok Tok Rider. So, madali po. Kunin mo lang po yung application form mo or yung rider's application link mo sa mga operator. Okay? So, sa mga gustong mag-rider, hingiin yung rider's application link sa mga operator. So, so operator, kukunin niya po yan sa kanyang portal. Okay? Sa kanyang online portal. So, i-click niya lang po yung dashboard niya, lalabas doon yung rider's application link. So, yung rider's application link, ladies, ladies and gentlemen, yan po yung i-copy mo at ibigay mo sa mga rider's applicant. Pag kinlik ni rider's applicant yan, sinet mo sa kanya, pupunta agad siya sa landing page ng ito, yung registration form, yung Tok Tok registration form. Okay? Importante po na fill upan niya po yung dapat fill upan dyan at ibigay po niya at kailangan po ano, uh, i-upload niya yung dapat i-upload. And then yung professional driver's license po is importante. Okay? Dapat professional dahil po siya ay magiging Tok Tok rider. Okay? Uh, ha? At meron dapat yung uh, kanyang motor ay nakapangalan sa kanya, yung ORCR. Kung hindi naman, kailangan niya po ng authorization letter sa may-ari ng motor. Or, kung nabili niya po ito ng second hand, kailangan niya po yung deed of sale. Yun po, pwede na po yung deed of sale na i-upload sa ating application. Okay, so, importante rin po yung latest NBI clearance. So, yung clearance po, huwag kalilimutan para at least clean slate at walang kaso yung riders na nag apply po sa inyo. Okay? Be safe. Kasi bakit? Uh, for your safety, for our safety, for safety of our business kasi business natin to at saka responsibility po natin yung mga riders natin. Okay? Ayan. So, ladies and gentlemen, uh, ang mag approve po ng application ni rider is yung operator na nagpa-apply sa kanya. Again, kung sino yung nag-send ng rider's application link, siya yung operator at siya po yung mag approve sa rider. Alright? So, papasok kasi sa kanyang account. I-click lang po niya yung accounts at saka yung Tok, -tok Rider submenu, lalabas po ito. Lahat naman nag-apply nandyan. At, sa bandang kanan, i-click lang po niya yung view. Lalabas po yung credentials na sined lahat ni Rider. I-review mo na yan as operator at ikaw mag approve kasi niyan. So, remember, before mo siya approvean, paatinin mo ng training. Ha, di ba? Dapat may training po yan. So, pag nag-attend po ng training yan, maintindihan niya kung ano yung mga role niya, maintindihan niya po yung kanilang sinumpaang tungkulin. oh, no, di ba? So, approvean mo na yan pag nak-attend na siya ng training. At, start na siyang bumiyahe. Kasi bakit? Makakarasim siya congratulatory text galing sa TokTok at pwede mo siyang loadan at pwede siyang mag-start bumiyahe. Nationwide stop. Okay, so ladies and gentlemen, ang income ni rider is 80%. Kanyan po kalaki ang income ni rider. So, example. Sa example natin na to, nagpa-load siya ng 500 pesos. Okay? Nagpa-load siya ng 500 pesos na binayaran niya in advance. Okay? So, pagkabayad niya, uh, bahala na kayo kung uh, personal niyang babayaran niyan sa'yo, bigay niyo yung 500, tas loadan mo siya. Or, transfer yung GCAS niya, and then loadan mo siya. Importante na, bayad mo na. Okay? Para hindi mahirap maningil. Okay, so, kapag yung 500, ginamit niya, ginamit niya sa kakabiyahe, naubos niya, makakalikom siya ng 2,000 pesos. Ang tanong, yan na ba yung income niya? Hindi pa po. Kasi bakit? Di ba namuhunan siya ng 500? Nagbayad siya agad in advance before dun sa dumating yung load niya? Yes. So, i-minus natin yan. So, 1, 500. Yan na ba yung income ni rider? Pwede na. Kasi bakit? Pwedeng mabawasan to Bakit? Kasi pag may merienda yan eh. Kakain yan, di ba? Gugutumin yan. At magagasolina yan. So, kung ano yung natira, yun po yung income niya. Ah, Napakagasos naman niya kung naubos niya yung 500 pesos. Di ba? So, pero pa rin matitira. Or, babiyahe pa siya ulit para madagtagan. So, pwede pong kumita ng at least 2,000 sa isang araw yung isang rider. Okay? So, ayan. Ladies and gentlemen, kung masipag yung rider na ko, malaki kikitain niya. Lalo na ngayon, nako, nako, nako. Lalo na yung pabili, service na yan. Oh, Di ba? Mami-pag-usapan natin yan. Again, ladies and gentlemen, sa lagang 17888, tatlong paraan para kumita ka sa Toktok, unang-una. Okay? Pwede kang maging online franchisee, nakikita ng 3%. Pwede kang maging Toktok -tok operator, nakikita ng 7%. At pwede kang maging Toktok -tok rider, nakikita ng 80%. So, ladies and gentlemen, tatlong paraan para kumita ka sa negosyong binili mo. Maliban pa dun sa plus, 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 plus. Tok, tok, plus, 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 plus. Di ba? Ano yung mga plus, plus, plus na yan? Siyempre, adyan yung show my boy bondat. Tama? Yes, ladies, et cetera, et cetera. Alright? So, kapatid, i-grab mo na yung opportunity na to. Hindi pala grab. I-tok-tok mo na yung opportunity na to. Avail mo na siya kasi habang maliit pa at habang open pa yung operatorship natin. Alright? Kasi anytime magkuklose po yan. Pag na na natin yung uh, tamang bilang. Okay? So ladies and gentlemen, ayan po. May good news po kami sa inyo. Okay? Ano po yung good news? Kasi sa totoo lang, paganda ng paganda yung negosyo natin. Nakikilala na siya. Kaya nga, eto na po. Ano? Eto po yung pangmalakasang partnership ng taon. Ang TokTok, Tok at saka SM Super Malls. Okay? Pero hindi pa po lahat. Ano? Hindi pa po lahat ng SM. Okay? ay kapartner na natin. Mga limang branch lang po muna. Ito po yung branch ng SM City Bikutan. Ito pong branch ng SM City Muntinlupa. Ito pong branch ng SM City Sukat. Ito pong branch ng SM Hypermarket Sukat Lopez. Okay? At uh, ito po yung SM City BF Paranaque. Yes, sila pong lima muna at madadagdagan po yan. Kaya po, I encourage you, I advise you, mga operators, and riders natin, please, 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 gandahan nyo po yung servisyo okay, sa ating mga kliyente para lalong lumakas at gumanda at may recommend yung negosyo natin ng delivery service sa iba pang mga sikat na mga malls all right? at mga supermarkets around the Philippines and the world. Oh, di ba? Yes, ladies and gentlemen. Sa ngayon, meron ka ng shoppers. Ito po yung pabili service. Ito po yung mga riders natin mga magagwapo at magagalang, napakasimple lang po yan. Sila po yung magsha-shopping para sa inyo. Okay? Unang-una gagawin nyo, mag-book lang kayo. No? Okay? Mag-order lang and then marareceive nyo. Napakasimple, di ba? Yung pabili service. Okay? So, ayan po mga kapatid. Alright? So, ladies and gentlemen, ang good news na yan. Okay? Did you know? Pwede na rin po. Okay? Mga online franchisee kumita sa ating pabili service. Ito po yung pattern. Okay? HTTPS Okay, colon double slash toktok.ph slash pabili service slash your ID number. So, dagdag na naman ito na opportunity para kumita ka ng 3% mga online franchises and operators. Alright? Dagdag ito. Mainit-init pa po ito. Kakapost lang po ito ng ating boss. Okay? Kakapost lang lang nila. Kaya mainit-init pa to. Nako, nako, nako. Pwede nang i-share ito para kumita ka na ng 3%, 3%, 3%. Wow! Marami po mag-aabel niyan sigurado ko kasi restricted pa rin po ngayon ang paglabas-labas. Alright? So ladies and gentlemen, yan po yung good news sa ating mga online franchisee. Alright? So namamaya, namamalakpak na naman. Ito pong negosyo ito ay gawa na. Ikaw na lang ang kulang kasi all you have to do is you post, we deliver, you earn. You post, we deliver, you earn. Ganun po kasimple. Again, you post, we deliver, you earn. Ayan po yung talk talk. Okay, so ladies and gentlemen, gawang-gawa na po ito, pati mga posters na ipopost mo sa Facebook, ginawa na po mga high resolution na yan para ipost mo. Ang kulang na lang, ikaw. Ikaw na nanonood ngayon sa akin ngayon. Ikaw na nakikinig sa akin ngayon. Ikaw na lang ang kulang kung di ka pa-membro. Avail mo na po itong napakaliit na 17,888.